action. Hello po mga kabidyo. Joke. Mali ako. Hello po mga kabisyo. Welcome back to YouTube's. Hello po mga kabisyo. This is DJ Robin. Robin siya na po. Ang babaeng Robin. Kailangan kong sabihin yun kasi ang daming nagtatanong sa akin kung ano daw ba ako. Pero, opo. Babae po si DJ Robin Shena. Ayun, para mas makilala niyo pa po ako, i-follow niyo po ako sa aking Instagram, Twitter, TikTok, at Facebook page. Promo. Ayun. Pero hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa kasi sobrang excited ako sa ipapakita ko sa inyo mga kabisyo sa araw na ito. At yun ay ang paggawa ng no bake cake. No bake cake mga kabisyo kasi ibig sabihin hindi nyo nakakailanganin ng oven or kahit ano pang mga komplikadong mga materyales. Kasi ang ingredients din na gagamitin natin dito ay dalawa lang. At sinigurado ko na itong mga ingredients na ito ay mabibili nyo lang sa mga sari-sari store at mga convenience store. Convenience store. Okay. Basta yun po mga convenience store. So, hindi ko napapatagalin. Ito na po mga kabisyo. In 3, 2, 1, 2. Tapos mga kabisyo, yung mga bars, chocolate bars natin, lalagyan lang natin siya sa isang lalagyan, tsaka natin pagpipira-pirasuhin. Nakuha ko yun! Pagpipira-pirasuhin. Pag ganyan na yung itsura niya mga kabisyo, set aside muna natin siya. Tapos lipat tayo dun sa ating creme densada. So, mga kabisyo, i-ref nyo muna siya para maging buo siya. Kailanganin lang natin ng mixer o kung ano man yung panghalo na ginagamit nyo hanggang sa maging foamy siya. Dapat siyang maging parang marshmallow mga kabisyo. See? So next mga kabisyo, pipili lang kayo na magiging hulmahan ng inyong cake. Tapos, lagyan nyo ng cling wrap. Plastic wrap yung loob niya. Yan. Make sure nyo lang mga kabisyo na yung buong container ay nalagyan ng wrap. At mag-iwan kayo ng excess sa labas para kapag huhugutin na natin siya mamaya, hindi kayo mahirapan. Second layer natin mga kabisyo. Para sa last layer, tapos pwede nyo na rin siyang designan ng kung ano-anong mga gusto nyo pa na idagdag. A few inches later. Pwede na tayong mag-celebrate ng birthdays. With your cake. Look at this. This is so nice. So ngayon, time na para tikman natin siya. For sure naman, di ba masarap to? Namang abang lagay. May cake ka na, may ice cream ka pa. Kaya subukan nyo na rin ito mga kabisyo. Para sa mga may birthdays, incoming Mother's Day, tapos malay mo, umabot pa tayo ng Father's Day. Kahit kailan pwedeng-pwede at kayang-kaya mo siya gawin, no? So hanggang dito na lang mga kabisyo. Kita-kita tayo ulit at huwag mo kakalimutan tumutok sa 90.7 Love Radio. Again, this is DJ Robin Shena. Sarap. Hindi ako makatigil. Again, this is DJ Robin Shena mga kabisyo. Hanggang sa muli, tandaan. GB lang, walang hate. Puro love lang. Sarap na.
always your number one. SM Radio Station.